Yan. Nasa inyo na? Okay. Magandang hapon po muli sa ating programang Puon Tibiyag. Ayan, Source of Life. So medyo nakikita ko sa itsura ko, ang puti-puti ko yata sa camera. Dinadaya po tayo ng camera, ano po. Yan. Medyo sobrang maputi talaga ako sa camera. Curious talaga ako sa camera na to. Jever, siguro yung kunin mo is the real camera. So in behalf of our technical department, of course, kay Jever, kay Winnie, kay Sir Vincent, and kay Sir William. Kasi Sir William medyo naka day off. Hindi day off. Medyo busy pa lang po si Sir William, kaya siguro pagka marami na po tayong trabaho, babalik din yun. So medyo sobrang maputi po ko sa camera, ha. Huwag kayong maniniwala dyan. Kasi pagka nakita nyo ako in person, hindi naman ako ganyan kaputi. So while waiting for our co-host sa Puon Tibiyag, yung Puon Tibiyag namin na Ilocano version sana, naging Tagalog na. Okay lang po yun, nakakaintindi naman tayo lahat, po. So while waiting for Randy Kaluyag as our co-host in our program Puon Tibiyag, gusto ko muna pong batiin yung mga naka-watch ngayon. NGT Baguio is watching. NGT Cagayan is also watching. Yung ating NGT Manila, medyo inaayos pa po kasi yung aming bagong tahanan, kaya medyo hindi sila nakaka-monitor actually. Of course, Father John Lumbo, Reverend Father Eljun Lumbo is also watching. Connie Estradan Santosildes is also watching. Thank you po sa mga nanonood. Madaya po yung camera namin, ha. In person, si Ma'am Connie, nakita na niya ako. Morena po ako, ha. Pidlak also joined. Paulo Coral, ang aking inaanak sa kasal, also joined. Chris May Beras, Joseph Domaliang, yung aking pamangkin yata ito. Okay, sa Manila also joined. Ayan, Puon Tibiyag po tayo, yung ating programa. Kung may mga katanungan po tayo, okay po, you just write your comments or questions on the right box. Comment. Diba? Write a comment box. Diba? Ganun po yan. So, NGT Baguio, ayan, nangunguna talaga. Of course, our NGT Tarlac. Ayan, medyo nagsa-set up na din sila. Thank you for Jovelyn Dofale, our staff there. Medyo very active tong ating staff sa Tarlac dahil talagang nagre-recruit na siya ng mga resellers and talking about resellers. Open po ang resellers po sa NGT Health and Wellness. So again, our main product, kumbaga, is brainchild product is Tibicus. Okay po, yan muna yung pinopromote natin. Pero soon, we'll be having our NGT TV Shopping Online. Ayan, ilo-launch natin ang NGT TV Shopping Online. That would be next week. Okay, abang-abangan nyo po yan kasi magpoprograma kami from Monday through Sunday po, kung kakayanin ng Saturday, Sunday. Kasi I hope and I pray yung ating host, our host will be the very beautiful and a singer. Napakagandang singer. Ilocana singer po ito. So ini-introduce ko na po sa inyo si Carmina Jane Ramos. Yan po yung ating host sa ating NGT
TV shopping online. May mga guest din po siya na mga singers niya, kaya na-entertain na po kayo at the same time nakakapag shopping na din po kayo kasi they will be promoting all our products kasi I am thankful. Ayan, naka-monitor na rin ang ating kaibigan and of course my host in Halal TV Shopping. Every Monday po yan. Napapanood nyo po ako. Halal TV Shopping online din. Every Monday from 1 to 2 p.m. Ayan, si Sir Ismael Abaya ang ating host. So, I'm thankful to this program, One Halal Association of the Philippines. Ayan. Assalamualaikum, Sir Ismael. Lahat po ng halal products, ang point entry, tama ba ako, Sir Ismael, is dito sa Ilocos Norte is sa NGT Health and Wellness. So lahat po ng halal products in the Philippines, mabibili nyo na po dito sa NGT Health and Wellness Center. Okay? Yan po yung aabangan-abangan natin dahil lahat po ng mga nutritious, delicious, na mga pagkain, yan kasi ang uso ngayon di ba? Sa COVID-19, itong COVID-19 pandemic na to, ang uso is pagkain. So yan, karamihan po ng produkto ng halal is about food. Tama ako, Sir Ismael? Kaya tumataba kami ni Sir Ismael Diba? Yun po yun. Abang-abangan nyo po, we'll be launching our Prime ano ba yun? Prime show? Anong tawag doon? Ay, premiere show. Ayun. Our premiere show on Monday. Ayan. Abangan nyo po ang napakagaling na aming endorser at sabi ni Sir Ismael, health and beauty products. Ayan. Totoo po yun. We will be launching our health and beauty products dito po sa NGT TV Shopping Online. At makakapanayam din natin as our co-host si Sir Ismael Abaya kasi halos lahat ng product po natin is halal certified. Siyempre when we say halal certified, alam naman po natin na may law din sila in nutrition, di ba? So yun, sinusupport ko din po yung halal certified product aside from your FDA. Kasi nga, when we say halal kasi, malinis, tapos in their law of nutrition, hindi bawal. Tama ako, Sir Ismael. Diba? Sabi ni Sir Ismael, Opo, Doc, kayo ang Queen of the North. Nako. I'm very proud of that, Sir Ismael. Sana hindi lang po dito sa North kasi may mga partners ako, future partners na gustong maki-tie up din sa akin. 'Di ba, sir? Welcome din sila, 'di ba, Sir Ismael? 'Yan po 'yon. And dito sa Puon Tibiag, ang pinag-uusapan po natin kasi in Ilocano, di po ba Puon Tibiag, in English, source of life. Ayan, Naka-go na ba si partner Randy? Baka pwede mong i-message Sir Javer kung pwede ng Kasi our topic last time, but before our topic, ayan, may humabol. Chodelinda Paduada. Tama ba ako? Chodelinda Paduada. Yan. Naki-join din po siya. So merong Padua, merong Paduada. Ako ya. Okay. Julieta Tamayao also joined. Yan po yung ating Santiago Isabela partner. So doon sa mga nakamonitor po sa akin dyan sa Santiago Isabela, meron po tayong partner when it comes to Tibicus, Julieta Tamayao. So bago tayo magsimula sa ating topic, kasi itutuloy po natin yung hindi po namin natapos about colon ni partner Randy. Yan po yung ating co-host. Okay po. Nananawagan po ko dun sa makikipag-Zoom webinar sa amin.
on Friday. So part po ng Tarlac. So yung mas malapit po sa Tarlac kasi our depot po, tama ba ako, depot? Stock center. Ayan. Hindi depot. Kasi pag depot, sobrang napakalaki ng datingan. Di ba? Pero when we say stock center, ayan, available po ang stock sa Tarlac. Ayan. So, dun sa mga malapit po sa Tarlac and within Tarlac City, I have a webinar on Friday po. 1 o'clock po yan. Mag-start po tayo ng 1 o'clock up to 2:30 in the afternoon. So, I'll be talking about TBQs, yung mga frequent questions about TBQs, yung mga kitaan sa TBQs, Doc Honey's TBQs po, yung produkto po natin. Okay, so, doon sa mga interested na mag-reseller, okay, text nyo po ako o kaya you go to our messenger, NGT Wellness Treasure. Mag-register po kayo. Saan ba pwedeng mag-register? IT Javer. Pagka-webinar. Saan sila pwedeng mag-register? Free naman po yun ha. Wala pong bayad. Saan sila? Basta meron po kayong apps pala sa Zoom. Okay po, bibigyan namin po kayo ng ID code ba yan? Okay. Messenger or email? Okay, sige. Messenger or email, ang messenger namin is NGT Wellness Treasure. Or email us at ngtwellness@gmail.com. ngtwellnesscenter@gmail.com. Dun sa mga interesadong maging resellers po. Okay, so we do not tawag dito, sa mga maliliit lang naman no, na mga gustong mag-reseller, we do not require naman malalaking puhunan. Okay po. Siguro 6 na bote, you will start at 6 bottles and then you go on reselling Doc Honey's TBQs. Ganun po yung requirements namin. And then, pagka nag-launch na kami ng online TV shopping, ayun, makikipag-usap po kami sa mga drivers association, tricycle drivers association. Kaya ready na po kayo sa mga per municipality. Ganin po yung usapan natin. And of course, as our courier, tama po, ready din po kayo ng puhunan ninyo. Okay po, kasi napakaganda po ng ibibigay namin na chance for you to have an extra income. Alam naman po natin pahirapan na po ngayon pag pupunta po kayo ng shopping mall, ano pa, groceries, 'di ba? Ang hirap. So ngayon, ang uso na ngayon is TV shopping online. So first na TV shopping online will be launching sa NGT po on Monday. Okay ba tayo, IT Javer? Naka-ready na ba tayo on Monday? Yes! So, sabi niya, wow! Diba? Yan. So, dun sa mga gustong magtanong, okay po, meron tayong right box comment sa ating NGT Wellness TV program po. So, i-share nyo, dun sa mga nakamonitor po sa akin, i-share nyo lamang po ito, no? Anyway, nakamonitor kayo. Kaya i-share nyo lamang po para at least marami pong matututunan yung mga tao. So, kung hindi po kayo nakatutok, okay po, nasimulan na po namin ang colon and actually the digestive system. Itutuloy ko lamang po yung second part. Okay? So, yon, napag-usapan natin ang digestive system last time. So, itutuloy natin ang about the colon. Ano ba ang benepisyo ng colon natin? Ano ba yung trabaho ng colon natin? Bakit, Doc, ang daming nagkakasakit sa colon? Yan yung mga frequent questions. So, para maintindihan nyo po, okay po, tutok lamang po dito sa aming programang Puon Tibiyag. In English, the source of life. O kaya, source of life. Yan. So, okay na ba si partner Randy? Wala pa? Okay. Anyway, bago po papasok si partner Randy, we'll just take a short break.
Stay put lang po. Siya ni Marcelo Cristobal, may sa kami iti media, iti Ilocos Norte, kahit ko lang yung pakamwa po, nababayin di pa nag-usar ko iti tibikos, kahit ado iti limbag-anan tiriknak, kas may sa nga natayanganin, kahit ado iti saguban iti bagi ng nangro natin hypertension. Ngayon nakita, kahit iti tibikos, kahit iso iti nakapalagaan, kahit nakatulong gapo iti ananayin iti bagi. Malaksit kireta, iti naming sang ngarabi awanin tinagyan dati tibikos, dati lang dati nagaling saed. Ngayon inusar ni misis ko, gaputan yung matot dara na, ginurnurak gaputan na ibos. After ti, unong kalpasan iti 2 oras, bimaba iti blood pressure na. Iso nga, kas kanyak, agusar kayo, iti tibikos. Need help keeping your digestion balanced and sync? Try TB Cough. It's the #1 GE recommended triple treat probiotic, prebiotic, and enzymes help digestion balance 24/7. Right combination of multiple vitamins, minerals, and metabolites. By helping good balance bacteria in your digestion tract, without proper nutrition and exercise, your health can suffer. TB Cough Triple Action Formula combines probiotic plus prebiotic and enzymes. Keep you gut healthy and function at its best. Our convenient bottles bring wherever you go. Natural's greatest treasure. Health is our way of life with TB Cough. Yan. Welcome back po sa ating programang The Source of Life or Puon Tibiyag. Naging Tagalog version na po. Pasensya na po kasi yun po yung request ng mga ibang nanonood na if I can talk into Tagalog so that they can also understand. Parang si Sir Ismael Abaya, nakakaintindi po ng konting Ilocano pero hindi niya po naiintindihan lahat. Kaya siguro mas maganda, Doc, magsalita ka na lang ng national language natin which is Tagalog. Which is very, very true po. No? Ang national language kasi natin is Tagalog. Though the population of the Philippines is Ilocano, magtatagalog pa rin po ako. Ayun. Request po kasi yan ng ating mga nanonood po sa akin. So, sa lahat po ng mga nakamonitor po sa akin dito sa Puon Tibiyag, all over the world. Again, bumabati po ako ng magandang hapon po sa inyo dito sa amin sa Pilipinas. So whatever or ano man po yung time na nasa inyo, kami po ay, ang oras namin ay alas 3:39, 30 na minuto pagkatapos ng alas 3 ng hapon. Yan po yung aming oras sa araw na ito. So, pagpatuloy po natin yung colon, kung ano ang trabaho ng colon. Okay? That is our large intestine. So para maliwanagan po kayo, merong parte ang ating colon. Di po ba? So alam naman po natin yung first part is your cecum. Lagi ko pong binabanggit po yan na ang cecum, dyan po nakatira yung mga bakterya. May packet ng bakterya sa large intestine natin which is in the cecum. So first part po yan ng ating colon. Okay po? And then meron po tayong sinasabing ascending colon which is on the right. Okay po? Ito po yung sandali. Ang cecum is beginning. Sorry. Kasi merong ending pala ang large intestine. Pasensya na po. Ang dami-dami ko kasing iniisip. Ayan. Si cecum po, ayan. Thank you, Javer, para medyo mas komportable ako sa aking mga i-greet. Okay po. Ayan. Nakikita ba? Okay. Okay lang. Okay. So the beginning of our colon is yun po yung ating cecum. Okay? Si cecum po ang may packet where the bacteria is living o kaya bahay na mga bacteria natin is in the cecum kasi may packet po yan. And then yung first part ng ating colon is our ascending colon. And then sa middle part is the transverse colon. And then sa descending
colon, yun po yung left colon natin. And then, sa last part, yun po yung sigmoid colon natin. Ayan. Yun po yung parte ng large intestine natin. Kasi nga, di ba, ang pinag-uusapan natin, the colon. Though merong small intestine, ibang topic na naman yon. Okay po. So, unahin muna natin si large intestine, which is your colon. Okay? So, si large intestine ay nag-a-absorb po yan ng nutrients. Okay po. Ano yung nutrients na ina-absorb niya? Yan po yung water, syempre yung sodium, yung potassium, yung vitamin K, and small amount po ng calcium at saka magnesium. Yan, si large intestine. At syempre, yung mga leftover na nutrients, i-remove po yan, no? Who will remove it? Of course, yung bacteria and other waste. Kasi syempre, meron pa po tayong tawag dito, yung sa basurahan na system natin. Later on, nandito sa tip ng dila ko. Okay po. Yun po yun. So, yung process po ng colon natin is peristalsis. Ano po? So, 36 hours po yan na nag-take around po yan bago finally digest. Kasi di ba ang final digestion is the large intestine. Okay po. So, 36 hours po yan na nag-slowly movement po siya. So, we call it peristalsis movement. Okay po. Tapos, yung mga hindi niya kailangan, okay po, yun yung ilalabas natin. Sorry po dun sa mga kumakain. Yan po yung tae. Yung itatae na po natin. So, kung medyo difficult po to move out, 'di ba? Constipated po kayo. There's really something wrong with your colon. So, kung medyo nako-constipate kayo, hindi po malalaki at mahahaba ang inyong nilalabas. Okay po? So, meaning, constipated po kayo. Okay? Diyan po nagsisimula kasi lahat-lahat ng sakit natin. Okay po, 'di ba? Kaya nga gut microbiome. Yun po yung part ng large intestine natin na nakalimutan na po ng napakatagal na ngayon po lumalabas na po sa mga studies, especially yung mga magagaling na immunologist, yung mga scientists po natin na magagaling, yung mga doctors po natin na magagaling na they have forgotten the gut microbiome. Okay po? O kaya yung gut microbiome kasi, part ng gastrointestinal tract po natin. So, ano pa yung ibang tawag? Gut microbiome, gut flora. Yun po yung ibang tawag sa gut microbiome natin. Okay po? So, ang dami pong nagte-text. Okay, wait lang po. Okay. Yan. NGT Cagayan is watching. Thank you, Shirley. Okay. Bakit kaya si NGT Cagayan? Sino pa ba yung ibang sino pa ba yung ibang nanonood sa NGT Cagayan? Okay. Now, ang tanong, Doc, papaano natin, wala pa ba si Randy? Wala pa. Okay. Nakalimutan na siguro ni Randy yung ating programa. O kaya busy lang din talaga si Randy. Kaya medyo late po na pumapasok po siya. So, yun. So, how do we improve our colon, Doc? Diba? Ayan. Yan po yung tatanungin Sigurado ko na mga nakikinig po sa atin. Of course, dun sa mga constipated, again, inuulit ko po kung maliliit lang ang mga nilalabas nyo na sama na loob. Sorry po sa mga kumakain po. Kung ang tae po ninyo ay maliliit, okay po, at hindi mahahaba, ibig po sabihin ay constipated po kayo.
At kung isang beses lang po kayong tumatae na maliliit, no? At payat, okay po? Ibig sabihin nun, there's really something wrong with your colon. Now, how can we improve our colon? Number one, of course, lagi ko pong sinasabi, drink plenty of water to stay hydrated. Number one po yan na advice. Okay? Lagi kayong uminom ng tubig kahit hindi nyo kailangan. Kasi ang tubig ay buhay natin. 70% of our body is consist of water. O, diba? Alam nyo po yan eh. Alam ko po, marurunong na po kayo eh. O, diba? Ano pa? Number 2, kumain po kayo ng high fiber diet with lots of raw vegetables and of course fruits. Alam nyo po sa naturopathy, ang advice po sa amin 70% raw, 30% lang ang cook. Ha? O diba? Ganon, Dok. E paano yung meat? Is it raw? No. Wrong-tarong ang meat. Okay po? Ang sinasabi ko po na raw is your vegetables. Naturalmente, yung fruits natin, hindi kinakain yan na niluluto. May niluluto ba na prutas? Parang wala, no? Oh, wala. Unless may nakalimutan na naman ako. Diba? So, we eat 70% of raw vegetables. O, ano na naman yung raw na yan, Doc? Pwede mo naman kainin na yung okra na sa Ilocano ay, ganyan pa yan? Haan nga natangkenan. Anong sa Ilocano yung hanga natangkenanan? Naganos. Ayan. Dagitay nagaganos nga vegetable yo. Nag-English na naman daw ako. Sabi ni Sir Ismael. Yung mga bata pa na vegetables, kagaya nung okra, ano pa, basta yung mga bata-bata pa na vegetables, ang tawag sa Ilocano. Sorry po. Oliver Dagoro, Dingamin, and Jack Rosier. Brad, thank you so much for monitoring me. Yung mga Brad ko sa United UI, United Ilocanja, Ilocos Norte Chapter. Ayan, nanonood po sila. Thank you so much. Sana i-like nyo po yung TV program ko, NGT Wellness TV. Or subscribe pala, hindi like. I-subscribe our NGT Wellness TV. Tapos subscribes nyo din po, subscribes. Mag-subscribe din po kayo sa upcoming program namin, NGT Online, TV Shopping Online. Yan. So marami po na kaming kailangang mga assistant dito, especially yung mga magde-deliver. Yan. 'Di ba? Anak Paulo Coral. Ayan. So again, inuulit ko doon sa mga ngayon lang po naka-monitor sa akin. Uminom ng tubig, maraming tubig. Okay po. And then high fiber diet, lots of raw vegetables, and of course fruits. Ayan. Nanonood po ako. Sabi ni Reverend Father Aljun Lumbo, "Hi Father, how are you?" Peke yung ko, Father, yung camera ko, hindi po ako maputi. Baka magugulat ka pag nakita mo ako, Father. Ay, negrita pala to si Doc. Madaya po ang camera ko, Father, Sa mga nanonood na hindi pa po ako nakikita in person, morena po ako. Okay po? Hindi po ako maputi. Okay po? Madaya lang po yung aming mga camera dito sa studio. Magpalit nga kayo ng mga camera nyo. Pwedeng mag-request ng hindi madayang camera. Diba, Father?
Of course, ayan, yung mga nakamonitors, nandyan na po siya. Ano pa? Avoid eating too much red meat and processed meats. Bakit? Kasi these foods are linked to colon cancer. Okay po? So, dun sa mga mahihilig dyan ng mga red meat, hindi makakain ng walang meat. Oh. O kaya, yung mga anak nyo na laging naka-processed meats, tandaan nyo po yan ha. This will link to colon cancer. Okay po? Ano pa? Oh, ito na, yung pinag-uusapan natin. Consider taking daily probiotics to create a more diverse bacterial environment in your colon. Diba? Na, specific po ako ha. Probiotics, daily probiotics to create more diverse bacterial environment in your colon. Okay po. Yung probiotics namin, ang pinagmamalaki ko po kasi ito po ay hindi gatas. Okay po. Ang halo po ng ating Doc Honey's Tibicus. Why am I specifying my brand name, Doc Honey's? Okay po. Kasi marami na pong nakikigaya, putumaya, diba? May Tibicus na din po sila, diba? Pero, yung Doc Honey's Tibicus po natin, iba po ang ingredients. Bakit po? Okay po. Una, ang ginamit kong halo, it's not milk, it's water. Okay po. Alam naman po natin ang water ay buhay ng tao. Correct? 70% of our body is water. Diba? Number 2, si Doc Honey's Tibicus po ay may 5 prutas, may 3 herbs at saka 1 vegetable. So, this is the nutrients you need every day of your life. Hindi ko po kiniklaim na gamot po ito, pero this is your everyday nutrients. Doon po sa mga hindi kumakain ng prutas, ito po yung kailangan ninyo. Bakit? Ang byproduct ng fermentation, inuulit ko po, ang produkto po natin ay process through fermentation. Ano po yung fermentation? Ito po ay binuro. Okay po? Binuro siya, hindi siya niluto. So ano po ang byproduct ng binuro o kaya fermentation? Of course, probiotics. At hindi lang po yan. Ang fermentation, ang byproduct niya is short fatty acid. Diba? Short chain fatty acid, I should say. Okay po? Kanya, napakaganda po ng produkto natin. If people only know the benefit of Doc Honey's Tibicus, wala pong colon cancer, wala pong maraming sakit. Bakit? This is your daily nutrients for you to get away or to get rid of whatever inflammations of your body. Kanya doon sa mga maraming iniinda na sakit, pag umiinom kayo ng Doc Honey's Tibicus, magsusumbong talaga ang katawan ninyo. Bakit? Kasi yung pinaloob ninyo o kaya yung ininom po ninyo ay galing sa Diyos. Mga requirements sa katawan natin na binigay ng Diyos. Diba? Anong sabi ulit ng Father of Medicine? Let your food be your medicine and your medicine be your food. Napakaliwanag na sinabi ng Diyos yun. Ay, ng Father of Medicine. Ma'am Mila Abalos Gusad. No, actually, this is Doc Mila Abalos Gusad. Okay po, my colleague in naturopathy also joined my program. Hello, Doc Mila. Thank you so much. Nag-subscribe ka po sa aking NGT Wellness TV. Thank you so much, Doc Mila.
Okay po, sa mga naturopath colleagues ko po, well, konti-konti lang naman yung nakikinig din po sa akin. Kasi magagaling po kasi kami talaga. Lahat ng naturopathy magagaling yan. Okay po, pero konti-konti lang talaga yung mga naturopath na gustong dagdagan ang knowledge. Kasi every naturopath has its own, sabihin natin, gift from above. Ako, Doc Mila, hindi ko naman lahat alam mo, di ba? Di ba, Doc Mila? Oh, yun, mag-aaralan-aralan din lang tayo. Ganon po ang isang naturopath na magaling. Hindi siya lang ang magaling. Kasi kanya-kanya tayong gift na binibigay ng Diyos. Hindi pwedeng yung gift ko, gift mo. 'Di ba? Hindi pwedeng yung gift ni Father John, gift ni Father Cyril. Tama po. Hindi pwedeng yung gift ni Direk Ray Coloma ay gift ni Sir Dandan. Di po ba? Si Dandan, marunong salita. Si Direk, marami ding gift yan. Ganon din po sa profession natin, di ba? Parang mga doctors. Ang mga doctors, may mga specialista yan. Di ba? Ganon din sa amin sa naturopathy. Kami, part of study of medicine din, pero sa amin, naturopath. Diba? At saka, ako kasi dalawa yung pinag-aralan ko po Aside from alternative medicine na general, nag-aral din po ako ng naturopathy. Tapos nag-aral din po ako ng acupuncture. So, yun, kumbaga napalawak ko yung knowledge ko when it comes to healing natural way. Diba? Si Doc Edwin Ferrer also joined. So kung nasa Nueva Ecija po kayo, ito yung mga kailangan nyo. Ito yung kailangan nyo naturopath dyan. Bakit? Nakakapagbasa po ang QRMA or QMRA. Ay po, si Doc Edwin Ferrer ay magaling din naturopath. So I am suggesting Edwin Ferrer as one of your naturopath din sa Nueva Ecija. Magaling ito, promise. Kung po yung galing ko, mas magaling po ito sa akin. Kaya kung Nueva Ecija po, dun sa mga nagmo-monitor po sa akin dyan sa Nueva Ecija, Edwin Ferrer is a very, very good naturopath. Okay po? Sabi ni sabi ni Father Lumbo, basahin ko lang. Doc, di ba may product po kayong glota? Hindi problema ang pagpapaputi dahil nandyan na po sa inyo, Doc. Di ba? Tama ka, Father. Pero ayoko kasing maguglota-glota Okay? Though glota is very good for our liver. Pero Father, tibicos is enough to clean my liver kasi our liver produces natural glutathione po, Father. Kaya tignan mo, noon, napakaano ko po, mas maitim po ako sa kulay ko, Father. Dati, diba? Negrita talaga ako. Alam mo yung uling, Father, mas maputi lang ng konti sa uling, Father. Ganon ang kulay ko dati. Pero nung umiinom na po ako ng Tibicus, tapos pinapaligo ko pa, diba? Kasi pinapaligo ko po ang Tibicus, Father. Ayan, nagbak yung epidermis ko, yung first layer of my skin. Ayan, nakikita ko nagbabakbak sila. Tapos pumuputi na ako, Father. Kaya medyo, nakikita mo na ako sa dilim. Diba? Commercial pala. Magbabalik po ang Puon Tibiyag. Wag ko kayong aalis. Hi everyone! Siya ni Dennis Gabriel Alipio, reporter iti DCRH Metro Manila, News Stringer iti GMA7. May isa ka pong stroke survivor, 5 years ko nga ni stroke. You know what? Half body, na-paralyze iti bagi. Although ada iti recovery iti, yung babayan ti panag-usap iti because alalisto,
iti panag-recover iti bagik, mga pagnaakon, ken kasmay ganyo, pimintas iti speech ko, nagsubli po iti normal nga panagsarita, ken kastameten pimintas pa iti circulation iti bagik. Idi na atake ak, nagkaroon ak iti nervyos every time at dalatay sumken nga madiarik na, gapot iti ata ko, may stroke ak manen. Ken mabaen iti parusar ko iti tibikos, nekat di anxiety, nekat ti insomnia, ken iti over fatigue. Isu nga kadagiti pada nga ni stroke, kung sa kayo tibikos, kaputa very effective, mamimpisan nga balbaliwan na, itirik na, kaya kastameten iti panunod tayo. Tibikos, the best. Yan. Welcome back po sa Puon Tibiyag. May mga ilang minutos pa po tayo na extended lang po kasi late po akong nag-start. So, sabi nung ating IT, pwede daw akong mag-extend ng 5 to 10 minutes. So, okay lang po yun. So, kung may katanungan po kayo, again, you will just write your comments on the right comment box, sorry. Okay po, kung may mga katanungan po kayo para masagot namin po kayo. And then sa mga nakakapanood po sa akin, please share my program and let them also subscribe to NGT Wellness TV sa YouTube para po every time na may program kami, magpapap up po sa kanila. And then every month, beginning October po, so last week ng Wednesday po, every Wednesday, bubunutin po namin yung mga nanonood kasi meron po kaming konting maliit na tambiolo po dito sa NGT Wellness TV. Lahat po ng mga nanonood sa amin, bubunutin po. Kung sino po yung mananalo, magpapamigay po kami ng cash, mga kaban na bigas, mga groceries po. Yan po yun. Kaya anyway, yung NGT Wellness TV, marami po kayong matututunan, especially on health. Kasi next time, okay po, doon sa ibang programa ko, mag-guest po tayo ng ating mga medical doctors, na mga partners ko sa Manila, para po kung ano din po yung mga i-advise nila sa atin. So kagaya ngayon, Puon Tibiyag will be inviting Dr. Sid. Yan po isang medical doctor na dating PITAC General Director para po magsalita din about health para hindi lang din po ako yung napapanood nyo at nagna-advise po sa inyo. Mag-i-invite po tayo ng mga magagaling na naturopaths, magagaling na medical doctors para kung ano po yung mga i-advise po nila. Okay po? So magmula October po yan, we'll have a weekly guest. Aside from our partner si Randy Kaluyag, we will invite doctors also so that as Puon Tibiyag po na program or source of life, marami po kayong matututunan sa amin. Okay po? So, yun po. Si Dem Alkisa also joined. Ayan, Sir Dem. Sana i-share din nyo po ang programa na to. And then, matututo po sila. Maraming matututo ganito. Nakakaawa talaga yung mga tao na wala nalalaman sa health. Di po ba? Mas maganda po talaga na nanonood po kayo about health talk, kagaya ng ganito, para marami po kayong matututunan. Okay po? So, ipagpatuloy po natin yung Doc Hanis Tibicus kasi isang requirement po yan para for a very, very healthy colon is to consider taking daily probiotics. And I am highly recommending Doc Hanis Tibicus kasi po kahit na ansama ng lasa, di ba? Kasi fermentation po ang process. Kaya dun sa mga nakakakuha po ng older fermentation, kasi old fermentation is better than new fermentation. Tandaan nyo po yan. Okay po, kaya doon sa mga nakakakuha ng new fermentation, medyo masarap-sarap pa, di ba? Pero kung old na fermentation na yan, the best po yan. So,
ang iti-take nyo po, hindi na 30 ml, kundi 10 ml na lang. Follow it up with warm water. Now, kasi may mga honey, di ba sinasuggest ko po na magdagdag po kayo ng honey. Di ba may mga hindi po tayo may mga honey po tayo na hindi pure. Niluto lang po. Dinadagdagan po ng brown sugar, kung ano-ano yung mga dinadagdag nila dyan. Alam niyo po, kung meron po kayong hypertension or diabetes, mag-shoot up po talaga. Kanya, mas maganda, inumin nyo na lang po na pure. Tikman nyo muna pag nakabili po kayo. Ano po? Tikman nyo po na. Okay? Tikman nyo muna. Pagka natikman nyo po na hindi maganda sa panlasa nyo, kasi sanayan lang po yun di ba? Father John, sanayan lang. Pero pagka nasanay na po kayo, pasensya na po kasi medyo nasasamid-samid na po ako. Ganun po, pag medyo nagtatagal-tagal na po ako na nagsasalita, hindi po ako nakapag-prepare ng water dito. Nasasamid-samid na po ako. Ang hirap kayo magsalita. Ganun po, no? So, pagka medyo maasim-asim na, and then tignan nyo po yung manufacturing date. Kung 6 months, 7, 8 months, mas maganda yung medyo 2 years na, kasi napakaganda na po yan, I tell you. Okay po. Kaya yung mga nasanay na sa Docanis TV ko, sinahanap sa amin yung older fermentation. Diba? Kasi nga, the older the fermentation, the better. Okay po. Sabi ko nga sa inyo prutas po yan, gulay po ang laman yan, at herbs. Okay po. Ano yung herbs na nakapaloob, Docani? May turmeric, may ginger, may cayenne. Kaya dun sa mga may sakit sa puso, may sakit na hypertension, may sakit na diabetes, napakaganda po sa inyo yan. Ano yung mga prutas naman, Doc? Nandyan si watermelon, nandyan si mango, nandyan si dragon fruit, nandyan si grapes, nandyan si mango. O, diba? 5 very, very important fruits na finerment ko during their season, na kahit na wala na po sila, nakakainom pa rin kayo. Okay po? Yan yung laman ni Doc Hanis Tibicus. At may red beets po yan siya. Alam naman po natin na ang red beets is napakayaman sa antioxidant. Kaya kung meron kayong kakilalang cancer patient, ito po yung ipainom nyo sa kanya. Kahit 10 ml every hour. Okay po? Ganun po yun siya, si Doc Hanis Tibicus. So medyo nag-extend na po tayo ng oras. Okay po. Every Wednesday, Puon Tibiyag, The Source of Life. 3 to 4 po yan. Okay po. And then, just share this video. Okay po. And then, sabihin nyo, mag-subscribe po sila. And then, lahat po ng nakamonitor sa amin, nakatambyulo po yung mga pangalan ninyo upang sa ganon, by the end of October, magpapamigay po kami na talagang magpapamigay po kami. Again, this is Dr. Hani Tamayo po, Doctor of Alternative Medicine, Naturopathy, Acupuncturist, lagi ho nagsasabi. And also, prevention is better than a pod of care because your health is your wealth. Magandang hapon and God bless you all.
need help keeping your digestion balance and sync, try TB Cause. It's the #1 GE recommended triple treat probiotic, prebiotic, and enzymes help digestion balance 24/7. Right combination of multiple vitamins, minerals, and metabolites by helping good balance bacteria in your digestion tract. Without proper nutrition and exercise, your health can suffer. TB Cause Triple Action Formula combines probiotic plus prebiotic and enzymes. Keep you get healthy and function at its best. Our convenient bottles bring wherever you go. Natural's greatest treasure. Health is our way of life with TB Cause. Liquid soap for hand cleansing to inhibiting microbes on the skin that can potentially cause diseases. Reflex Health Sleepers improves blood circulation, helps in relaxation, promotes better sleep, relieves body pain, improves mood and fight depression, makes feet healthier, alleviates swelling, edema. Himalayan Rock Salt Lamp health benefits, purifies the air, improves skin diseases, eases allergy and asthma symptoms, increases energy levels and reduces stress, reduces electromagnetic radiation, provide a soothing therapeutic glow to any room in which they are placed. Extra C vitamins, ascorbic acid, health benefits. Boost your immune system with these vitamins. Powerful antioxidant, powerful skin toner, increase energy, vitality, and endurance. Enhance brain and memory health, improve skin tone, prevent heart disease and stroke, prevent cancer. Disinfecting doormat rubber, wet and dry, includes disinfecting granules. Sanitize your soap, protects you and your home, kills 99.9% virus, germs, and bacteria. Sanitizer holder metal with 1000 ml alcohol. Affordable, hands-free use, durable and long-lasting. Organic seasoning from mushroom. Distinct taste from other seasoning. Better than MSG. No dairy and no cholesterol. No preservatives added. 100% vegan, 100% organic, and all natural. Pure honey, health benefits. Contains several vitamins and minerals. Rich in antioxidants. Reduce several risk factors for heart disease. Can help lower blood pressure. Helps improve cholesterol. Can lower triglycerides. Rock salt, fine grind. This natural salt provides exquisite flavor and provides the body with dozens of trace minerals. This salt does not provide iodine, a necessary nutrient. Mineral-rich alkalinizing gourmet salt.